Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebang bigat yo amin nga sakapa da papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lugbot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada iti pagayam nyo ni Manong yo Nemi, Nemi Ruiz. Kung kablang at nimbag nga oras, nimbag nga aldaw, nimbag abigat. Dito iti pagkasaritaan, padaanan nyo. Noon na i-share yun iti program at please share this program. Saan nyo pwede i-share yun. Can please send more stars. Papagayan mo, alright? Iti pagkasaritaan ni Andrea. Agpeso ka di, nga tunggal ada, dito soldado kit tunggal ada, destino na kit ada asawa na. Pudno nga ta. Ni Andrea kadadaan soldadong asawa. Padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Andrea. Okay. Yung dagaro din, irugi nga iba sa pagkasalitaan ni Andrea. Asawa na kat soldado. No, may destino ti sa baling nga lugar. Ada nga ta asawa na. Sa baling asawa na. Anya ito yung pagkasalitaan na padaanan nyo. Sa kudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni paggayam tayong Andrea. Kung na nito ay, Dear, kamti eko na. Take two. Dear Manong Nemi. Idi agarim kanyak Manong Nemi, ti may nga soldado. Winarningan dak adagos dananang kinitatang. Sa anak ka nung agay-ayat kung makias asawa ti soldado. Tatunggal ka nung pakaidestinuan na, ada ka nung asawa na. Kaya't kung man idit agtungpal Manong Nemi kabot ta maamakak. Aduunay digiti pag-aamakak. Umuna, soldado isuna kang kanayon nga adda iti paggad. Ang mga namabaluak, adagos. Kakaasin to pa kita anak mi kas pagarikan tamabaluak. Ngem, nakabilbilig ni ayat Manong Nemi. Tauray saan mo kumakayat. Ngano talagang isutikis kan pagayatan ti pusom. Inusal ko ti pusok Manong Nemi. Kan nagayatak itikas kini Gilbert a soldado. Nagamamo kami kini Gilbert Manong Nemi ti maysa nga malem nga simrek ti lima nga soldado iti karinderya Manong Nemi nga pagpapaayak a serbidora. Adakam ngamin Manong Nemi ti highway ket dito iti pagdadagasan dagiti lugan nga aggapu ti amyanan ken aggapu iti abagatan. Kanadamat mo ka Manong Nemi dagiti soldado nga may dito iti addalag iti asideg iti detachment da. Kasla na sulit dagiti duha bukal ti matak Manong Nemi dagsamat dagiti matami kini Gilbert. Imasadag kadakwada tapno damakek no anya ti order da. Nakikigama kon ti bulpen ken papel apang suratak kadagiti order da. Ngamimbes nga ti papel Manong Nemi ti pagsuratak ti kitkitaik. Ngem ni Gilbert
Akas man ti panangkit kita na kanya. Kadaguban na ngamin nga mga soldado manong naimikit isot kagapuan. Talaga nga makapaternek ako na manong naimit ipereng na. Nagama mo ni Gilbert manong naimi kada kami nga serbidura nga matiktikel di kiti padak nga serbidura manong naimi to talaga nga kuwapo ni Gilbert. Hindi agawit ako dito balay manong naimi. Hindi tagsaran ti karinderya pagpapaayak. Siyempre, nangyawit ako na ti si Dayan mi. Kada tatang, kanidilo ka amsat ko. Manat nyawit mo si Dayan anak. Eto'y, ada paksiw. Kanadang dinuguan. Ay, dinuguan, jacket, dinuguan ako. Tatang, kumusta mo ti panagtrabaho ito taltalon? Ay, narigat. Lalo no ando nagiti peste nga gaan ka nagiti yamula. Dakayamat nang, kumusta mo ti? Panagbanwalam na panagtrabaho dito o nagtibalay. Ay, yasapo yakan. May atlat sa anak ko ti sursur ko agpaamyanan nga agpaabagatan. Nga mapanagiwaras ka nagiti damdaman. Ay, kasta ninanang mo, chismusa. Dakayamat kakapsat ko, kumusta mo't panagbasa yo? Siyat lang na lang. Barbaring ito naggraduar ti high school. Pagbasahin na to. Kasano ko mat parang pabasa kang kakadyak pa mapabasa di bagi. Numanin nagsakit ni tatang. Mapamat ito hospital no ko. Iti kawarta nga sakit. Mabaling ko mga pagbasa. Aking gaman ng nemi nga na ngagbing umurti lugan. Ni tatang manong nemi tinang ilukat itiri daw kit kinita natin nagsarding ng lugan. Ay, Diyos ko. Ape nang. Tang, apay. Di kita soldado. May dito tilugan tayo. Tatangmat, abi mabutang kita soldado. Mga noada NPA nga nakita dag may dito ayan tayo bakit no. O may dag agsarag ka di balay. Tatangmat. Nasingpit na soldado. Nasingsingpit na kita ikam-kamatin da. Naawagan da ka ti kadwa. Tatangmat. Nagbigbig ko nga dagos manong nemi ni Gilbert. Apo, may kami man. Dito, mayanda. Hapa nga tang amamok ni Gilbert. Nagamamok kami sa karinderya. Ay, may nakapasya rin, soldado. Untang. Ay, sus, apo, alak ko. Hanggang nubnubot soldado. Hanggang mag-asawa ng soldado. Kino nga dagos manong nemi ni tatang. Ngem gabot tapos ang ilida, nagbati rin kakadua ni Gilbert, itilugan da kat pinastrik ko ni Gilbert. Tugaw ka, sir. O, pero nawagan natin, sir. Alagayam ti rangkom. Sargento. Nakailan amo, nangato na tang ngarang kumot. Siya ti mga dadaulo ka tayo kaduwak. Di ka kinanduwak ha. Sa baril pa commanding officer mi, iti detachment mi. Imbabesong gamit kang bagam nga, umay nakapasyaran. Sargento, Gilbert ka nung natakan niya. Gilbert, taga-ano ka, Gilbert? Saan ka taga to, di ba? Hindi distunak dito eh. Taga Ilocos Orat. Bareng na aglanayon to may destino to eh. Indon agasawa takas pagkarikan, indon kayat mga pagganantay, to mo na di Ilocos Orat. Nimit Sargento, di na ba niya bagkakanyak na I love you, takpasinungbatan, asawa sigot na dati panunot mo. Kahit kang asawain. Iso nga sana kung agpapalikaw pa eh. Gabot tayo patpatig ka. Nalab at first sight akin ka. Iti makita ka. Kaya mama mo ka. Iti nagalamano ta. Naisasangan una na ito parang pitik pusok. Sargento, manumatin din ang mag-aam tigas na. Tiyan niya. Ti I love you. Nga, imbagam nga isot, kaya't mo magbaling asawa. Baka
amin nga pa kay destino ket ad asawam. Kasta ka dito parang ipagarup mo ito soldado. Kasta di bagbagada. Kansa di amok baka no ad asawam mi Jilo Kusor. Ada pinanawam sa diyang pamilyam. Ada aguro-uri sa diyang na pamilyam. Masak pa lang baro. Ano kahit mo ipakita tap numamati ka. Nga singgay lang pa lang. Alis to lang mga ipakita ti pamanik na nga singgay o rin ho. Ad asawa mo. Yan ang masakit eh. Kakaiso na nga nakasara ka kung talagang babae nga patpatig ko. Kasta ti pamatim. No kasta, dinakayan. Ada ka din nobyom? Awam pa eh. Ada ka din kain labam? Adan, di ba? Ito yung masadag ka kami nga, mangdamag ka, order mi, siyak tikit kita makingkinita ta. Agsusurat ka, siyak batikit kita. Nailab ka mat kanya. Haan mat agad bayrak lang kiti kinagwapom. Already kakaduwak nga servidora kat talagang matitigil daking ka. Salang kinagwapo dita kanya. Napudnuak pa yung gayat. Napadasim ka din tinakang nagayat? At ka din na naglabas nga girlfriend mo? Awan pa eh. Imposible. Aman. Gabot na, di kahit nga pag-angawan ti sinuman nga babae. Agpaso nga, idagbasbasak, ano dagit akras kanya. Ayam saan ko idangin kaskaso. Kung naman dagit kakaduak, nga badak nga estudyante di nga lalaki, ape ka nung nga jak tutupan, dagit akras kanya, tapno, parang sakik ida. Tamang amet no, pakabasulak. No, tutupak ida, maalak ti kinabirhenda, kalbasan na kitbabay akto ida. Mamati ko kung kanyak, Andrea. No kasta, awang pa'y padas mo. No may pangpatadas nga nakiayan-ayat, nakinubya, awang pa'y. Ngayon na padas nga, awang latan kahit kong sawan. Adam at tigiti magatgatang dita. Mamati ka kung kanyak, Andrea. Daklang gayat. Panunutak pa sa rento. Narigit agdadarusudo si dito nga banag eh. Ang mga nang bidutak to kakapilit ikasken ka. Nga kunada sa dinumantayan ti destinong kat ada asawam. Wari man ang klase trabaho no talagang aramid mo ti mandi, di ba? Ngayon na budnuakan ka. Mamati ka kumakanya. Ang subli-subli manong name ni Gilbert nga umay mga luko iti puso. Iti karenderya nga pagyanak, wano saan ka dito'y balay. Kung purmet mabalin ng irigalo manong name, ayat na lang maluko iti rikna. Manong name, no kasaritak datatan ganinanang agraman diri kaabsat ko. Saan da akayat manong name? Iti rason nga napigad trabaho na. Idintot ako nakmet, ore sa dinutayan mo, soldado ko man saan. Ore numan nalon lain, no makagat ti ulig ngay. Uno makimat. Ken tirason manong nemi, iti kasi di kano kinagwapo ni Gilbert, amangan kanuno. Adan asawa na, uno, adan sa bali nga girlfriend na. Adan imuno na nga babae ti biyag na. Ngem ti pusok manong nemi, ti tinungpal ko. No, panunutek ket against ti panunot ko. Inaklon ko ti panagayat na manon nemi. Ket kastaw ni tiragsak na. Kamudyanan na. Siya akong ti kararagsakan ng lalaki dito lubong. Siya akong ti kararagsakan na soldado. Agamanak. No talaga nga napudno ka kanyak, Gilbert. Napudno ka.
Do kayat mo, nagkasartan. Oh, rabi lahat ka. Nimbagag iti kasar. Pagkasaran na karon, iyawit ka sa tilo ko, sir. Tapos niligastak at mamamumdag iti parents ko. No kayat mo, mangalak ti bakasyon ko. Itugot ka sa jailo ko, sir. Ino ti jailo ko, sir. Diyan tago din. Taga-jay ka? Wan, diyan ang balayat. Nakangay ka rin tayo ang balayat nga barangay diyan tago din. Isundi bagam. Basta jailo ko, sir. Nagtulag kam nga rod manon nemi. Nga no, inton mangalat ti bakasyon na iyawid na kano sa jailo ko, sir, tap numamamok na iti parents na. Nga ititulod ko iso na manong nemi ti ridaw, inarakop na kabigla. Gilbert, siririn ba lang datang kinina na mananok at sinong mata nagbaten? Kahit kung nga marabanan digit piro kinabibig mo. Inamalan na itinapawot digit lips ko manon nemi. No awalat tinagsig-am, iti uneg. Kuna ni tatang na nagrinukat kami. Inkan, ilang arden. Gananad ka, itik na yun. Nangaroon no, adong mapasamak yung kwentruyo kadag iti kalaban ti gobyerno. Kang kanayon na kagananan. Agbali na ka Superman, numadamat kubat. Sabi ko, Superman, saan nga sumurik ti balakan niya? Ipagpagapukan ka. Liklikas pipagkat. Tapos nalikas takat. Matungpal na kita rapata. Itinarag, bangunan mangbangon tinaragsak ng pamilya. Manong nemi idagpakada ako ni pakadanak ni Gilbert kadatatang kininanang tapno iyawid nak ijay lukusor. Kasta ko nito pa nagkid-kid, manong nemi, di kita naganak kanya. Di ka pa nag-asawa, pa yung matang iyawid mo, sarahan to ti anak me. Tapno, mayam amukon kada kita naganak kanya, tatang. Gat no iyawid mo, di ang kaida kayo. Mabalimit sa nga kaida tatang, or iyawid ko. Ang dumat sa balay kwarto, di ang kaida na karete mo rin takbing ang babae. Ay, latitim ako naklayan sa rehan to ha. Noong pa, agkad-kad kami kumang sikat, ipakirelasyonan, ti inaunang anak mi. Ay nga magkapunta talaga, awan di sa baling ang desisyon, no saan mo't laing nga ni Andrea, tilakat ipagpakasim kang kabarok akit saan mo to ka di ang pagsangitin, ti anak mi. Sa alangan ni Andrea ti pagkariyak tatang, no dikat na kayo pa. Awan pagdanakan nyo, isulang ti babae ti biyak ko. Kanarami dagman ti amin na panagananan. Tapos nung kastagat saan na kami isagmak. Nung kastangad da, kiti pagkan. Hala, sige. Hindi daw-dawat ni anak ko, ti ragsak yun. Sabi ko ma, tawan to tagbaling nga problema yun. Inya mamunak nga rod manon name Gilbert kariglit na rakkel na retirement gayam nga soldado ni Papangna. Ado daw gayam nga kakabsat. Ket duada kanulaingan manon name ti awang pa asawa na. Isuna kan ti burudak da nga babae nga ubingim siya manon name. Nga dabay lang ang basbasa iti college. Manon name dagiti kakabsat na professional da amin. Nilang Gilbert manong nimi iti pimada nga timulad kani Papangna nga simrek iti serbisyo iti militar. Nagati kakabsat na ada doktor, ada nurse, ada midwife, ada accountant. Naragsagda ng sarabo kaniya manong nimi. Family background, napindas man siguro. Hindi nagsasango kami nga mangan. Topic may panggap ti soldado, biyak ti soldado. Sir, naka-edestinuhan nyo mat idi active kayo, iti serbisyo. Sinunsod ko. Di nakawawa ka din ti sir. Papakuna mo niya. Tapapanan ng tumatlaeng kasta pagtumpalan la. Gamot sikalaeng iti inyam mo ni Gilbert kada kami. Noan naman timbaga na kami panggap iti love life na pameso.
Si mawatmat manong name ni LB nga ading na. Pudno deta ate. Nasingpet ni Manong Gilbert. Numan pa gwapo akam kamatin digiti babae. Ato pwede digiti classmate ko no ka. Nung nagbakasyon dito ni kuya kat umayda. Gamot akras da ni kuya. Angin, samat nga kayat ni papa ni Manong ni kuya nga tutuparin na. Gamot na nasingpet. Tawa mo pwede nagbaling nga girlfriend na. At ang arad mga bagapay nga bakla. Bakla ni Manong mo ala ko na kanya. Nagsoldado ko mga arad. Bakla ko na kumit. Kinapod na. Papa, mama. Medyo narigatan na ka ng pasungpat kini Andrea. Gapot natin muna unang pamati na. Kat di ka ng soldado, tunggal distinda, at ka ng asawa da. Ang uraan niya mati profesyon, no trabaho, ti may isang tao, no talaga nga babaero, no playboy. Kasta nga minti, pamati da. Isumat ibagak, Gilbert. Ikatamtan nyaman dito ha. Madlaw mo mat ka na balikas, kantig na, iti may isang lalaki na napudnukin ka. Da kayo, sir. Ay, papa ko naman. Da kayo, papa. Nakitinuan nyo, edi? Kalwan lang andak sa Jibindalaw. Ang kanayon nakmatag bakasyon. Tunggal bakasyon na hindi agad. May pantiiliw ko iti asawa. Makaibati akmet. Iso nga na, daanak iti ado nga anak. Ado nga putot. Pito da amin. Awan ti putot iti sa bali nga babae. Apa? Awan. Jack pulos ko niliban, ti asawak. Saan nga na po ka respeto kanya, ti kitanang ko. Kaputa nagmali na ka na po, no? Uri may isa ka soldado. Alay, imasin ti mga to. Mga tayo, ha? Ibusan tayo ti aming nga nakaya na inasar. Ti amo gidi manong naimikit saan kami nagkaida kini Gilbert. Taim baga na reta. Nagkaida kam to kiniya. Ading na. Ngimsa. Inayaban nak mo diti silad na manong. Let's go. Gilbert, ang mga no. Nana. Kunang ba't nga saan tangag kasilad? Kasilad kami kini ading mo. Sa lagad bakad di nga silad. Nagtakilat kong walay. Kahit mo, hanggang mabuti kayo may sa timesa nga silad. Nagkasilad kami kini ading mo. Di na kahit kada kahit dana. Ha? At kasilatan. No sa mo pa akayat, hanggang matapilitan. Ngayon no kayat mo, mapigad din asahan. Manong nemi ti balikas, nga no saan mo akayat kat sang kapilitan, talaga hamit akasta. Awan ti mapasamak no saan kayat ti babae, kastamat ti lalaki, no di nakayat. Ngem, hindi araw ko panak manong nemi ni Gilbert. Gilbert, araw ko pen ka lang. Agay data nga si Arako paken ka. Ano nga tamang sumango ka to marakop kami. Tas agagat nakalikod. Inarakop lang mo eh. Sige, sumango nga. Marakop paken ka. I love you. I love you too. Gilbert, ori na soldado ka. Nagpanglo ti sangaw mo. Ori si ka. Nagbara. Good night na. Sige. With a good night kiss. Good night kiss ko nung nakapapaot na kahit ko pa eh. Manong name jak matan na pupuutan nga mukmatan nga balusin. Amok matan manong name iti makilips to lips sa kunada. Nang ro nagkalisarek na pa iti dila na manong. Nutnutok man. Sakit tibaysan nga dakulap na nakaparabawan iti barukong kumanong name kat kaslam lag bililin. Kaslag masmasan iti tinapay iti pamayan.
Gilbert, ko namitay nga sa... No itay kat mas masain na laing aslag mas masa iti arena mo no agaramit iti tinapay manon nemi digiti dua munay iti barukong. Ngayon iti kuhan manon nemi pagsinsinublado na maten nga sipsisipin akinikiniten manon nemi. Gilbert, ano? Hindi maumaanan iti nga ito manon nemi pababa na maten. Kat voluntaryo mat ngayong kalawak na nagbaitan digiti legs ko manong name it. Ana obram dita, Gilbert. Dinamag ko na obran. Nagsuksuksuka. Sapsapulik digiti kalaban. Iti nasamak akabakiran. Kat kayad ko nga sa pulen ti ruwangan ti kuweba. Takayad ko taglimang ito nagti kuweba. Tadak kayad nga paltukan digiti NPA. Sa bali mo tinagkuweba ti magbaga naman ang nemi. Kahit naman usatan, babaen ka nagitigtig nga dila naman ano. Ay. Makapamauyong ti marik naman ang nemi. Itikas tangar aramiden ni Gilbert kanya. Soldado nga talaga. Nagsukisok iti kabakiran kat sinarek naman ang nemi ti kuweba. Pinagsublat-sublat na pa nga sinangat. Sinalog, nagdakiwas pa'y kadagiti duwa nga singin nga bantay manunnay. Dito'y manunnay nga itad ko ti kinabirhen ko, kankuhana. Naglaing nga talaga rito nga soldado na kulak. Ta naglaing nagdakiwas. Kaslasaan nga mabannog. Kaslasaan kami nga mabannog agpadpada. Gabutan ako sa nga agkalma ti al-al, anal-al mi manunnay mi, rugyan mi manen, iti sumuksuk. Iti kabakiran, tapos nagkasta kadag sinapol kami. Makalawas kami, iti balay da manong name. Kat rinabii manong name, agpapas kami tinagsa. Nalpas ti makalawas, nga bakasyon na manong name, nagamit kami dito lugar ming hintulnog nak dito balay. Tatang, nanang, dito yan ni Andrea. Isublikon ka na kayo. Kita, no, umay nga bulan, tatang. Umay ito nagiti parents ko dito eh. Graman nagiti kaaya ba mga partido may tapno. Mapagtutulagan hindi ka lang sa amin ka ni Andrea. Nagasagana ka din gasawa, Andrea. Nakasati tongpal na di. Kahit kumatindag baling ngayon na. Ako, di magdaragan nyo, tang. Ano kasano, makabalim na tumulong ka kayo. Oray no, agasawa kam to ni Andrea. Kidaw ka lang kumaakat sa sarahan to, di mo iyaw awit sa di Ilocosor, di anak me. Kahit may nga dagtoy lata. Unang, di mangipatag na kam to di balay mi, iti abay ti balay yo, dati nga balay. Tapno, ada kay lata, nang naroon, no, danto na pukuyo keng kuana, di haming dayo kata kayo ti apukuyo. Ala na siyat nga rodno kas tulag, anak. Di mi ngamin kahit amisina ti anak me. Tagtali na yan dito eh. Kitusto ti kunam. Ato siguro matin ti apu ko na kiti naganak ka nga. Ado na, tata. Tatang. Gabot na pito kang mga kabsat, siyak ti maikanam. Takamlaingin ka ading ko balasang, iti akong pasawa na. Kitso. Dito kayo itong aragag na eda. Tapos na di kas gayuan ka na kiti apu ko yo. Ay, apu ko mi konak ko. Manong nemi dudunting ti panagtutulag ti kasar natulag ti kaaldawan deta kasar dito kami lugar mi manong nemi nga nagkasar. When nagkasar kami ti simbahan. Nagaragsak kami manong nemi. When gabotado dagiti matendar, naruna ka dagiti pada ti asawa ka soldado. Grama maten siyempre naging partido na nga kapo iti Ilocosur. Manong nemi. Nagasawa ka nga rod kini Sargento Gilbert. Naging ka manong nemi. Ngayon tuloy ko manlatat pa nagserbi ka sa bidura at karinderya.
Kaya damat isunit ti destino na. Madandanagan no kasta manong nemi nga da mangigkwiti radyo nga mapasama ka enkwentro digiti soldado kaya digiti NPA. Naroon na no, ti grupo manong nemi da Gilbert iti bagada manong nemi nga kinarinupak kina-enkwentro manong nemi digiti rebelde nga NPA. Mga alaling nga kiklatamat Ti no anat nagan no adda kiti nasugatan ken natay. Nung ti pagpintasan naman no nemi awmet ti mangikuanagan ni Gilbert kada kiti masugatan no namatay nga soldado. Agdadagsan ako manong nemi edi ta ibaga ti asawak. Nasaan ako nagtrabaho ti karinderya. Dito kalatan balayo. Narugyan tumatan ti mangipatakder ti balay ta. Gilbert, ano nga tanong, agikat kang soldado. Aba, katawa ka. Nakakatawa ka din baga? Sa anak tong agikat. Malaksid lo at nakapakatak. Dan ka na yun nakamadandanagan Awan ti pagdanagam. Kang kanayin mong imulit panunot mo nga sumrek ti bahala iti bagi. Ano namin tararamidem na kusta nga madamat ranget? Siyempre glingad. Bumalas. Manumatin din na patay mo. Nadyak ba ni Rocket? Dati na uding enkwentro. Adamay sa. Kada kiti upat nga natay nga NPA, kada ito na napalabas ka enkwentro, may sa katakwadak, iti napatay ko. Di may sa ka ng kriminal. Sa anak kriminal, kapot adamot pagrebengak nga mga salaknib, tiras ka ng salaknibak, may sa nga. Mga salaknib iti gobyerno, tisanin kuha ka ng tao. No, api kidi ang Pilipino kontra Pilipino. No, api ngamin nga dag-rebelde ko naman. No, api nga sanda nga sumuko. Kadakay mo, api nga da kayo. Dakam nga rod. Iti pan nakabuyot ti gobyerno, tapno kalaban mi, di kiti mang kontra ti gobyerno. Kan salaknibang mi ti magimi kas panang salaknib, mi kada kiti umili. Ita man palang question na ramda ita. Agasawatan. Soldado ti asawam. Rumba nga man nakaawat ka. Sige, ano arte mabaling ko. Kinayat ka, asawa kan, sikan ti ama na ti anak ko, ti anak ta. Marugrugyanin manong nemi, narugyanin kandandan ni Malpas, ito yung patak derbi nga balay, iti ta ipas nga ikon manong nemi, ti anak mi. Babae. Imay nga dagos manong nemi ni Gilbert, hindi maamon na nga dakti hospital, di agpasagayat. Bagmanta na palubusan ka. No kasto nga ba nagpalubusan nagti siyok. Kamusta? Mga sinabo Diyos, nakalast ka mga gina. Ti anak ta, ang dati nursery section. Madam naman siguro, umay daningik dito Dito ni. Wow, nagpintas ti anak ta. Api, amo nga pintas. Amo nga babae? Matlaw nga babae Wow. Kasla kaingas ni Mona Lisa. Mona Lisa. Lala si sinot Mona Lisa. Ada sabat girlfriend mo nga. Awan. Si kamot di mo mo dyan kitikita Mona Lisa. Iso nga Mona Lisa tinagan na. Tamatana Kamatmatak. O dudut imalaan na kanya. Kapsi ka. Una ta kang kanayan mo. Tapos sikat umunan ako. Dinakbat urayan. Yung baga, tama, hampay mapukaw ti pigsamgat na isunto pala Kasta ka di, tikan kanayon ko nung una, isut pa kayong ingas ti anak. Kang kanayon tamat, haman na kanayon na sakti mo na agsinabat tamat nudaduma. Eri mapabunyagan ni Mona Lisa manong naming adu da kita nagbaling akong padremi nga pa dati asawa ka soldado. May sa kadakwada pa nung naming ni Edgar.
Isot nadikit ka no. Kaniya Gilbert. Best friend ika nga. May sa isuna manong nemi nga nanganak. Kumpadre. Yes, kumpadre. Awon pa tinagsalutsutak ka rin kitay pada ni Gilbert nga soldado. Hindi silang siksika. Nagsalutsutan niya. Iti headquarters yun, no? Detachment yun. Kumusta sa Jai? Okay, man. Amay, asidag tibal balay? Medyo dayo. No, awang kayo inti mission nyo, no? Awang ti operasyon nyo. Agtalinaid kay tiya. Detachment, diba? Pasarimat, padasin mi tagpatrulya. Ore awan ti encuentro, no, mission mi. Awan ti pumaspasyar nga babae sa detachment. Ada na kita may glako ti sigarilyo, no, mainom. Ada na kita tiyempo ti merienda, no, amudang anda kami. Ada na kita glulumbang, o may glako ti merienda. Tag merienda kami, met. Nuarmahan kayo. Ada kokbi. Ada para luto bi. Soldado, met. Soldado nga, chief cook. Abi ka matre. Agim imbestigaran sa. Awan ti nobya ni Gilbert, kada kita babae ng maglaklako di merienda. Makan no, pati ko kwa dahil ako. Kasi lakad na kayo. Ada asawa mo kung matre? Adaan, may sandalak ko. Di ka may iliw ka ni Commander. Ama na, damad bakasyon mo. Di mapanang umiliw no ka. No, adayo ko matdestino ko na kitson. Narikaten. Ada ko majiminda na ako. Kataga, ilukan siya. Kaharikat. Barbara nga. Saan kami nga may destino sa dyan? Kumbad. No, daman ma di nga aramidan ti asawak. Mamaling ka din nga. Ipakamong ka niya. Nasingpet ni Gilbert. Nim lukas pagarikan damas madmadlaw mo. O di pagdanagan. Gorjak. Kang kanayon nga kami tagdagdagkatet. Na ad operasyon mi. No isot bang idaulo, daklag dilikodan na. Sabi ko mga sa mundo akaluban no bilang. Awan ti man nga aramid ni Sargento. Nabudnong agayat day jay. Kasanon no, adap pakainlaban na sa bali. Nanto aramidan day ta. No maaramid mo nga duma, saan nga maaramid ni Sargento? Gabot ang singpet isuna. Manong nemi, idi may destino ti sabali nga lugar nga saan nga dito probinsyami. Ti asawak manong nemi, nagdanagan. Datan ti kunak balasan ko. Baka itatali destino sa bali nga lugar, tadayo ditoy. Baka saan na kayo nga masarum karang agina, ito'y maminsan ti makalawas. Narigat to na, sa bali nga probinsya nga rodin. Napiyar yun na asadag lang ti detachment da. Mabaling ka na kayo nga agina ti mapansumarong ka. Dahito yun ti kunak yan kabalasan ko. Talaga asawa kang tuman kami ti soldado. Kang awan ti pagdanagan nyo. To oray maminsan lang nga ti makabulan nga sumarong ka ni Gilbert, umanahin data. Nga hanga data ti kahit kusawan. No, mailiw to ti babae kat atayo ka. Santong aramidin data ni Gilbert tatang. Sapay ko mga rod, tadakam tinagbid to. Maminsan laeng nga sumarongkar, manong nemi, ti asawak, ti tunggal bulan. Iti may salang rabii. Dumteng iti rabii, agpatnag, kabigatan na, agpakadaman. Kat nung hasta nga dumteng manong nemi, kat nalingmat na sumaon ni Mona Lisa. Isuda nga, gama manong nemi, ti kang runaan nga. Humapapalak pa no ka. Oy, sakmat din. Sakmat din at kasarita man ako. Saan lang ni dadim. Ni dadi ka to.
No, awan tumanin itong bigat. Di kami daddy. Gusto to ko na ti anak ta. Andrea, mano lang nga oras ti panagayayam mi panagsasalita mi? Padagsinsinarita kami nga inarap ng binisito. Nag-cute na ti anak ko. Alis tong dumakkel ah. When daddy, alis tak to dumangkel. Agbasa to, nalingak to. Nalingak pa yung salang. Nalingak pa yung kanta. Naling kang kanta, alaman? Naumat amok akanta? Tol-toladag latamat no kung damang ko music in the radyo. Anak ko. Nung mabalin ako makit. Panahon nyo natin nga balay ta. Mangkita akti pagkasarante sa dyan. Destino. Kasano nga rodin ti impas ko ang karinderya. Nalipatan ka din. Nga babaeng ka data karinderya kat makatulong ken ka. Ti soldom kan makatulong ka rin kapsat ko. Di isa ramon ti karinderya. Kakaiso lang nga naganar. Agririring nga rin din na Beatrice ta. Kinakompetensya ka no. Sino nga na Beatrice? Hindi nagiging nakakarinderya. Gabot ang kasango da, karating basta kong karinderya. Hindi ay. Ada dumati, pasahero kada, biyahero ang umay sa dya karinderya. Di, agriri. Awang ka no ti utang ko na yung paganakam. Papay man. Una ta, nasusurwa lang nga ron nga nagluto. Kaya nga nang nasikasot karinderya, daganak kang kuhana. Gagangit kasta nga negosyo. Adot kakasta. Kaya bitan ito mga negosyo. Dahil aking kukuha nga negosyo kat ng ganar. Nga tinagkapan na kat kakompetensya na. Dahil nakasursuro, di nakasursuron, 5 ba na yun. Parang ganun. Amay dakas ko man kahit kumat tumasenso. Nga sa anak ang talinaid ka rin servidora akang kanayon. Awan ti basol mo, sweetheart. So awan ti anyaman na. Pakadaragam nung kastaman timang mangigmukin ni Ana Beatriz. Agur ka, datamat tindag sa sarita, anak ko ngay, anak ko. Manong Nemi, maminsan ti makabulan idi nga sumarong ka ni Gilbert. Idi kuhan, malpas ti makabulan, sa amin nga mauray. Dito tirikat na ita. Oo, mangarot ti mabaling ko pakakuntakan kang kuhana. Ti radyo, manong Nemi, ti damdamag iti radyo, ti basansan no ka, pakangigan mino at daing kwentro, manong Nemi, ti probinsya, nakadistinuan ti asawa. Mangmangit kumat, di kiti nagnagan, di kiti matawon, masugatan, ti pagyamyamanak ket awan, manong Nemi, tinagan ti asawa. Agri rin ti anak ko, manong Nemi, mami, matan ni daddy. Mailiw akong gan ko, ano. Bay manak. Mapangkondo sa rungkaran. Apoy, chik-chik ka lang. Kadwanak ah. Duatan tot mapan. Doon ka ano, mami. Planon tanin ton ka ano. Kando nga sta nga madlaw datatang kaninanang manunaming ag problema. Ay, na problema. Nabayagan nga sa nga si marong kadi asawa. Ay, gagangi datatang ag problema katam. Di siya nga anak ko, di apo ko yo. Awan di sa bali sa saludsudan, ano saan nga. Tol ka ano nga sumangpit ti amana. Nanamat sungbat mo. Dandanin ko nakatamat ah. Sila plano mingar ti mapansadya at no, pamumin at napasamak ka napin nga. Samot lang nga may sumarong ka. Gaputadan sa bali nga pamilya na sadyay. Hinaito ti ko na akong kahit di distulo na minsan naman itadayo. Itadan sa asawa na sadyay. Sangat-amat tang. Sangat-amat. Kamu apo ha. Kung matadimngag ka ide, nga saan ka mag-asawa na magrelasyon ni ti soldado, di awang kumita ti problema. Inam nga bulan manunemi sa simang pet ti asawa ka. Apaita ka lang. Apaita ka lang. Kabaybay kami ti bambantay. Hanya?
Saan ka nga nakasubli nga takos iti headquarters, iti detachment. So nga, saan ka nakabakasyon? Kahit yung asawan, nabayag kay Tibantay, nabayag kami sa Jai. Iti kami ka nagkampo. Saan ka basta sumalog? Pagking ka ti malpas ti mission mi. Saan sa ako katipudno? Kinapudno na. Siya tinangida ulo ti bunggoy mi. Nga nang parmek ti may isa nga. Dan tilim mi nga may sa commander ti NPA. Renabak mi nga ti kuta da. Ano na ito ganon? Medalyak. Kas team leader. Adamat amin dalyami nga nakalasat. Kalbasan nga narebak mi ti grupo ni Commander Kitang. Commander Kitang? Awanin dati ang Commander Kitang nga agdan dinamag iti probinsya nga nakidistinwag. Dakam nga rutin nakatiliw kang kuana. Nagrebek ti grupo na. So nga award mo. Di mo kong pinagbali nga kwarta deta. Ang pagdanagam sweetheart, kapata, manong bulan nga sana ka nagsusweldo kang ka, dakkel, itad ko amin. Paikak nga rin extension niya karinderiyak. Namayat met. Dabno ni kas takat, adado maganan siya, adado mapastrek mo. Dakdakkel ti may tulong mo kanya, kandi kakabsat mo. Pasensya ka na, Gilbert. Nung sa balik ti, ada ti panunod ko, saan ka nga nagbakasyon. Ada pa regalo kang ka. Ito, cellphone? Mas daw na kang ka. Doapi awon cellphone mo. Gusto ko mamatiran tagagatangan. No, awon ti pagdanagan, tapakakuntakang kanya. Tapanunod ko nga dito eh. Taorin mo ang dakit ti paglalabanan. No dalakit signal. Mabaling ka kontakan mo no makontak na. Nagpasuruak tumarod ka ni Pina ang cellphone. Niading ko, da cellphone na ni. Kung nga ron, si kamang pampabasa ka ko na ang cellphone mo. Kasta o ni Manong Nemi, di ba naka-FTI di kiti agama. Wen, nagmalmalam Manong Nemi, isudot nagkuykuyog. Nagayam da Manong Nemi agama. Kasla kabalyo ti amana kat pagsakayan ti anak na neta. Hiya. Ay, mabanugan ni Daddy. Stunday tan. Saan nga mabanok ni Daddy? Nalayang ni Daddy. Nalayang iti gubat. Nalayang agkabalyo. Makalawas manong name iti asawak. Dahil at nala ng bakasyon. Binatgan naman at alap-lapas nga ron. Iti napanagbalik iti mission. Aging nga nagsubli manin manong name iti makadakos. No kasta akong takot. Busy sana sungsung-batan di cellphone. Madama siguro trangat. Mga tangaman na taman tilabanan. Muna saan, unattended ti cellphone na manong name. Mamano makontak ko. Pasensyahan. Di man nalpasan tilaban? Natiliyon ng Commander Kitang. Sabadla isisuna. Amom dagiti NPA, numawaraman ti grupo da, balbalo duman nga bumangon. Agaramid naman ti umong. Grupo da. Umaduda man eh. Kaano nga rin malpas ti laban. No maparbak yung man dagiti NPA, adaman din sumublat. Kasta talaga ti gubat. Manong Nemi, imbas ko mga bakasyon, haan. Agin naman ang bulan. Mami, anak, manin ni Daddy. Saan manin nga mauring nga gawin? No, tawagan mi ti cellphone. Mapagbitment lang ti panakisarita na kanya. Lupot na, ada trabaho na. Ang konek dilid anak. Dumteng tumitlit gundaway. Nagbakasyon tumanin ni Daddy. Magpapas kay tumanin. Manong Nemi na alak ti number ni Compadre Edgar. Nakaduwa ti asawak. Natawaga kisuna. Si Bungbat. Hello. Ay, Compadre. Sino tayo? Ni Compadre ng Andrea. Ay, Compadre.
Nagrigot ko rin makontak ni Gilbert eh. Saan mo kadwa? Adak dito headquarters. Ningarad Gilbert. Tsak ba na mo, napanan na. Inayaban itay, di kiti duwa ka kaduwami. Inaglugad da itin chip. Dak lang, nangig no, ito papananda. Awan kayo ito operasyon. Awan. Awan mati, mission mi nga, sasangat mo kong matabantay. Dita detachment nyo, adayot balbalay. Sidag lang. Anda kam ti man nakasentro eh. Sa kamla, mga ramit ti kampumi, iti bantay, no, kasta nga, ada sa aming amal pa sa misyon. Bale, agre-rest kami, agre-relax kami. Nasa malag bakasyon ti asawak. Naragit kami ti mga bakasyon ito eh. Kumbadre, dapat bandlo ko keng kuha na eh. Baka matno, ada kaya't mo ipadamag kaniyak. Anak mo, ti padamag ko keng ka. Yung karamidi, ngano at damading aramid ti asawak kat sikat agibaga. Baka kalkalubam met. Di may balakad ko lang kumadre. Patasab ti umay pumasya dito eh. Ha? Ngimsa mo itugtugod di anak mo ha? Tapay. Kitap dunod, umay mo kailiw, no? No saan nga makapagbakasyon ni soldado, dahil pamilya na to sumarungkar. Dangarot obrak eh. Dahil dakas na ita. Mabaling ko nga panawan si trabaho at negosyo. At dapat assistant ko. Hindi ko may kakar dito eh. Ngayon makapay ko nang saan ko yung tugtugot ti anak ko. Tap noon ti istorbo. Mumunti kahit ko sa wen. Napanak nga rod manong nemi. Linibasak ti anak ko. Imbaga nga dala mapanak. Nagsubliak madlang. Imibiling ko kadatatang gininanang pakikit-kita da ni Mona Lisa. Imbaga kadakwada no sa dino papanak. Kat kinanungan da. Manong nemi at kabayatan. Nagbibiyaya. Noon yaman ti matuktalak nga madi. Sabi ko matagbalin aktuhan natin kaya ko lang. E di makadano nak manong namin tintuldo da nga headquarters na kita soldado. Na parang sadyay. Siyempre ada dya gwardya. Ma'am, yes ma'am? Ada ka din ni Sargento Gilbert? Ay, ni Sargento. Ay, awan dito headquarters ita. Ada ka dito operasyon? Awan. Mabalik sa dinong at pakasara ka kinuha na. Gagam. Di mo ka di makontak. Kahit ko kung mga surprise sa akin eh. Mrs. Sikat asawa na? Okay. Dito ti address gayan na ita. No, ada sadya apay ada papapan nga sa bali nga balay. Sa gadi nga dito soldado again dalat at headquarters. Wala no oras ti padag duty da. Ang nakalib ada isunay ti kasera na ita. Kasera. Ada lang dito kasera pay. Mrs. Dito yo. Gloga ka tricycle. Ibagam datang address sa muda. Sige sir, thank you. Maburbur-tsahan akong manonemi. Api kag kasera ta sawak. Ada ikas kasera na. My God. Kas lamang rugin manong nemi ag kupit ti barukong ko. Tsak sa lakit mapapanan. Kinunak manong nemi nga imbaga ti driver, tricycle nga sidag kami. Ada numero manong nemi ti balay. Tinted ti soldado nga address. Insarday ti tricycle, ti sango ti tiyanggi. Dito yun, ma'am. Dito nga balay, oh. Api nga rito asa nga sadya ti nangi disagam kanya. Saan ta na makastrik, ma'am?
nailit ti dalan. Ayaw ang gayan. Nagagalaan dito yung sangot ti Tiangki. Thank you, dito ti Pletek. Manong nemi, iti sangot ti Tiangki, mismo, ato na kita'y babakit, nagsasango. Sa tikit kita anda. Imisi makmet. Nibag nga, malam yun, nana. Nanana. Ay, kastabat kang ka, ma'am. Nagpintas ka, ma'am. Siguro, daki kakaruba dito kit adot amang muyo, agaamo kang amin. Wala, kita, aglan lalo ka na kami kit nakamtagsag-sagap ti chis, ay, ti damag. Iso, agdidid na magkami nga ro dito sangot tiyag, pambamarin mamata na agmerienda. Sino ka di, ma'am, papanam ka di? Dahil tricycle drive, itutudo na ba dahil ang balay? Diyan ti papanam. Diyan ni Sargento. Amo yun Sargento Gilbert. Ay, kat amumi. Amumi pa dahil asawa na ita nga. At dahil yan na ita. Ano ti ko na yun, ha? Dahil inkasera ng asawa na. Pesap sa puliso na, ma'am. Kamsat mo ka din ni Sargento. Sige na. Agpatuloy ak pa dyan. Lagit madalo mo siguro, ida. Nakita kita ni Sargento nga simang patkat. Manong nemi, nakadagdag sin ti sakak ngumadang. Gaboto talaga, ngagkupit kita kupit ti barukong ko. Kasi nadyak ko yata nagpatuloy. Ngem tapnon lahing maamuak ti talaga kinapudno. Nagtugtugak manong nemi itiri daw, madamdama, adan ng ilokan. Babae. Nga, ububing siguro ang siyak. Padak ka na pintas. Apa ka di? Sino masapol mo? Ada ka din ni Sargento? Ada. Agdigdigos. Mabaling ka dito sumrek. Ada masapol mo kin Sargento? Isungar nga, isot sa pulek ay. Sumrek ka. Ano't masapol mo kin Sargento? Dinamag naman, nemi, idinakatugaw kami, nagsahong ka mga nagtugaw, baitan milang di center table sa salasan. Umay ko kumang kumustahin. Sino ka kadi? Dinamag ko. Siyak? Siyak ti asawa na. Katsi ka. Siyak siguro ti pudnong asawa na. Ta siyak ti kasar na. Ang magkasumat manong nemi nga rumwar ti asawak iti banyo nga nakabalabalit tuwalya. Kat nangag ko mismo. Sweetheart, asya na sa kaili. Wow, ang sakit. Sweetheart ko na. Hindi makita nak manong nemi nakiktot. Andrea? Timakderak. Hana ko nga baybayag. Mabit lang. Kahit kumang ipalawag ti amin. Kinuna naman nung naming imdardaras kong tirimuar. Kinamat nak. Ginamatan na timak. Awanan tinas kampeng ipalawag mo kanyak. Gilbert, nalawagan kanyak ti amin. Ilaw kang kanti amin no api nga napasamag ti kasjay. May masalang ti kita sawin. Liniputan na. Lipliputan na. Saan ka nagtalinan nga napundukan niya? Ibatan na ko. Inibata na niwagtang ko ti makmanong na yung kalpasan na. Tuloy kong tinagtarayang saan nga si Muro. Nababain siguro ta nakabalabal lang di tuwalya. Di antar tayo siya kailangan nagluganak manong naiming baga iti terminal ti bus nga agawid ti lugar niya.
Iti kaadak iti bus mo nung nemi. Kaslasan pulos ngagsarday ti panagarubos. Nagidi manakanak na luluwa. Ngano nga ta ipalubos ko manong nemi ket agkulapsak. Mapukaw ko ti puot ko. Mawadanak iti puot. Nasaan ko ang pilitin ti umanges ket talaga mataya ko. Ngam umangesak. Nasken nga umangesak. Nasken nga agbiagak. Nga kayat ti matay. Numampay kasla kayat kun ti matay. Ngimibagak mit lang nga kayat ti matay. At nadya anak ko nga gururay kanya. Kasanunto pa ni Mona Lisa numatayat. Kaya din to takas Jemet ti amana. Saan kami nga napatay kini Gilbert at dan sa baling nga babae ti biyag na. Nasakit nga nakasaksakit nga nakasaksakit. Ulit-ulitek manong na yung baga nakasaksakit. Tawag-tawagan na manong name ni Gilbert ng saan ko sinong bata. Inidap ko ang cellphone ko. Kadituloy ko tinaganugog, maglakid din tagmaymesak, itinagtugawak manong, kanadak itilikod. Ini makadano na ako dito'y balay, manong name sinabol ko nga dagos ti anak ko. Ngayon, yung kanigatak manong name, yung inornos ko ti bagik, nung panadlaw ti anak ko. Mami, nagkapuang. Imbag ang agawit kamit lang dagos, napalabas di may sa karabi ingawang ka. Dala na pa, anak. Ang bali, ito sa anak to nga pumanaw. Dito ay klatan sido mo. Naawanak dito'y balay, at dakit karinderya. Kunan ni dalulo kinilula nga napamuk sinarong karen ni daddy. Apa yung nanti nang intukot. Hangkong sinarong karan, adala na panak. Kamusta mata ni daddy? Apa yung saan mata nga gawid? Baka yung bigat, agawid to iso na. Peso? Agawid to bigat ni daddy? Ha, mami? Hindi ka sarito takon, hindi ka na naganak kanyak manong name. Anak na duktalam. Happy ka sa tlangam. Heh. Budno kayo, tatang. Nanang. Naduktala ka mismo. Aday kas kasera. Ni Gilbert, a babae. Adakab ka balay na. Napintas ka babae. Hindi sa lutsutik na siya sino isunak. Siyak na asawa ni Gilbert ko na. Kitabi nga, di mo inlaban ti kalidikam, nga sikat illegal nga asawa na. Saan itang? Nalpasan ti na minsan. Nga napanagdigak ti kinabot no. Nagsakit. Talaga sakit ah. Kinanusa ba? Datat kinayat mo. Nakiasawa ka ti soldado. Anak, sa mong itulog ng kapo iti day taga napasamak ket madadael ti biyak mo. Pagyamanam, tada binangon mo nga negosyo. Itulong mo yung negosyo. Tapos tada pagbiyak yung nga gina, ken pangtulong mo ba kadigdi kakabsat mo. O rin no saan ka napaadal. No mapaadal mo digdi kakabsat mo. Di adan dumat ka badangam. Tagsupapak dan dumat kang ka. Undang, nang ikarigatak. Numampi talaga na sakit. Gagangin lang det, ha? Magmamautumat lang dat ang sakit. Manong Nemi, kabigatan na. Nasapa ka na pa ni Tiki Karinderya.
Kinumustak di kakadwak ng batik. O, mati problema manong. Idagring di cellphone ko. Ni ading kong Helen. Hello, Helen apay? Ada problema di eskwela? Awanak di eskwela manang. Adak dito balay. Awang klasik. Sabi ko di mawag ka. Da masapol mo, kwarta? Ada dito ni Manong, ni Sargento. Ha? Naghawid? Naghawid. Halos, pangpanaw mo ito sumangpit. Ano ito yan, nan? Kaya ito balayo, ah. Sa taon iti, nagragsak ni Mona Lisa, siyempre, ada ni Daddy na. Sige. Maghawid ako. Manong Nemi, dito'y balay datatang pinagtarusak. Nabi, nagtarusak dito. Hanggang di balay. Nang, iremedyo man nga maalan ni Mona Lisa. Sakbay nga mapanang di balay. Natakit po sa kahit kung salita kami iti asawak ng awan ti anak ko. Tapos sana nga mangitan niya man na pagsalita namin. Nga niya kami ti plano. Nagpakawan laki di. Kahit mapakawan mo. Mapakawan ko. Ngayon, saan kong kumawat pa eh. Kahit kung di makipagsinakin ko na. Anak, agpanunod ka na yung bag. Saan kagdadrasudos? Tanya nga rin, may balakad yung kanya. Agad nagpakawan sana ikaring isinan na rin nga babae agad mabalin mo ikang palat another chance. Ikasaroon na ibaga nga saan na kahit ng isina. Agad no that namat patag na nga babae nga kayo na agad talaga paig. Pag ano nung pag-ortes kang kwa na. Niremedyo ni Nanang Manonemi nga intalaw anak ko. Nasaan nga si Murot ni Gilbert. Nagawid ang karod iti balay. Anot masapol mo. Apay ang takatoy. Andrea, balay ta na ito'y. Adumat ti gastos ko ito yung balay. Saan nga rito ti isyo? Apay ta ka. Dabno may ko ilawlawag kag kati amin. Anot naskin ng ilawlawag mo? Papay na namin ko tikas jay. May masalang tikit ng sawin, Gilbert. Naaramin mo tikas jay, gabuta saan ka nga napudno kanyak. Nagbalin ka nga sa lawasaw, ulbud. Magaling. Kahit ko kung nga ilawlawag kang kano sa sinun eh. Ti babae, ti asawa mita. No sa sino isuna. Diyak interesado. No kasano nga napasamak ti amin. Kaya maamuak man no kasano nga napasamak ti amin kan saan. At ka din nga may tulong na dahil nga ilawlawag mo no kasano nga dimteng kang kada di nga babae. Tapno maawatan na. Sige. Ikang katigundawan nga istorya. No kasano kayo nga nagkamamu iti dahil nga babae. Manong Nemi, may sagayam nga amasuna dahil nga babae. Natiliw na isuna, Manong Nemi. Natiliw na nginikanda ka no ti napinda sa protection kontra ka nagdi kakadwana. Dahil ka no nga amasuna Manong Nemi tinang ibaga no kasano nga matiliw ken masarakan da idipudpudno nga kuta ni kumanter kitang nagbali nga asset so na dakkel tinitulong ni tibalegi nga operasyon mi.
Gapukin ko na. Gapukin ko na. Nagbalagi kayo. Gapukin ko na. Nakukurang ka di medalya. Ken gapukin ko na in love ka. Isuti mo na nga na in love. Tinuto pamet. Nga di mo pulos pinanunot nga daak nga asawam nga masaktan nga gururay ken ka. Adda kami nga gina. Tiyan mo kidi kat. Sana kasi ti pagtungpalan ti amin. Ti saludsud ko, Gilbert. Napatag ka din na dyan nga manuso. Amasuna kay ka. Saan ko mabaling nga? Baybayan. Saan mo nga balin nga baybayan? Taapay. Masikog. Saan mo mabaling nga baybayan? Gapot na masikog. Kat naibiling ko kayang kahang isinam. Kaya nagtalin na ed ka dito'y. Kaya naibiling ko kayang kahang agretiro kan. Agretiro? Ubingang pa'y. Agresign kan. Saan kong itong haramidan? Please. Ikanak another chance. Ano nga na chance kayo bagbagam? No ikarim lakid di nga isinam da nga babae. Kanagikat kan. Ito serbisyo. May kang kataan na chance. Nga maging kang samong isina ka nagtalinad kang soldado. I'm sorry. Andrea, maawatan na kumaan na durong binawatan kang ka. Diyak kahit agikat nga soldado. Tanong agikatak. Ibagadan to pa nga takrutak. Sino't nabat patagkan ka? Tiki na soldado, ngimta kami nga gina. Mawatan na kuma, awan turumbing awatan ka. Kabutasan na nga mawatan. Agtalinaed kang soldado. Tapos nagtalinaed nga suksak-saktan na kanagtultuloy, ngagnaed agdanakay ito dahil dyan nga amasuna nga na si Kugam. Agbalinin nga duwat asawam kasta. Ngayon to na may destino kamanin sa baling nga lugar. Sa balin tumanin ti pututam. Sa balin tumanin tagbalin nga sawam. Saan kan nga maawat pa eh? Awatan kan tulaeng. Nagikat kan nga soldado. Kalag tinulong na ninti karinderya. Ngimno sa mo maraming deta. Laksiden kamot na ninti posok. Ipagpagapong kumati anak na. Ano ito naman ipagpagapong na anak? Data ko man pinanunot mo. Anyan din naman naman nga mariknan ni Mona Lisa. No maibaga kang kuha na nga sikang ama na ganadan sa balin nga asawam nga dapain sa balin nga putot mo. Nga at-adan nga doon ti palawan na. Palawan mo kang kuha na ngimta kami. Ngayon ti pagdanagam, Gilbert. Padasek tong pagtalinadain, iti panunot ni Mona Lisa nga naimbag ka nga tao. Naimbag ka nga ama. Bareng, no padasem ti sa paminsan nga sumarungkar para laing ti anak ta. Ngam saan nga para kanya. No kabailham ti makalat sa bali. Kabailak man. Maklaat ka? No maaramid yung lalaki, maaramid mimet. Ano da kaya't multan? Agsangsangit aklatan kat sila tatimayat nga gangganas. Napinta sa Gilbert. Ado dita, di kitagpila nga mangidjaya di ayat na kanyak. Please, sa mong aramidan dita. Sa mong haramidin di makirelasyon sa bali nga lalaki, Andrea. Taabay no maramid ko kas pagarigan. Insultuhan ka. Si ka nga soldado. Asawa ti soldado. Ada sa bali nga mga arakop kahit ko na.
pagbaliktadem, soldadong adaanin ti asawa at tapel sa baling asawa. Hanggang di nga nasaksakit. Ngem nasaksakit no si ka. Siyak nga legal nga asawam kat adamatan sa baling nga lalaki di biyag na. Nasaksakit para ken ka, di ba? Sa mga ramiden, Andrea, please. Awan kan dita. Tawanan ti bibiyang mo kanyak. No adamang pakibiyangam kat ilang anak mo. Di anak ta. Nalpasan ti panagsalita ta. Pumanaw kan. Pumanaw kan, Gilbert. Gaputasan kan nga kayat. Jakon kayat. Ken jakon pagan ano tikas ken ka soldado. Nga saan nga napudno nga kayat. Pumanaw kan. Pumanaw kan kat saan kan nga pakpakita pa anak ko. Pumanaw kan, please. Manawen ni Gilbert manong name kat sandang nga nagkita pa nga agama. Idi agawit ti anak ko, ti nyawit ti lola na. Mami, ni daddy. Napanin. Yung magakeng ko ng ururayan na. Okay nga, ni ngamin luwala. Tiladat yung ipanan na kanyak. Anak, uri ito nagpapaskemit na niya, di ba? Gimangganan ni daddy, magabuta, at tatawag na king kuwana. At ka naman papananda ang rautan nga kuta di kiti rebelde. Ano ba nang subli ni daddy? Baka biglan tumanin nga ta. Anak, sa mo unay nga sagsagan ni daddy. Ha? Basta bigla kat biglan tulat nga ta. Mga lawas tinapalabas manunay di agring ti cellphone ko. Ni Edgar. Api nga ta. Kumadre, hello. Ay, kumadre. Kumusta? Estoy. Umas asenso. Iti negosyo. Ngem, nagbalinan ng aliday tibiyag ko. Tibiyag mi. Apal ko nang tikasta. Saan kami nga napatagpa kini Gilbert? Di mo ka di salud-sudan, no? Nutain na? Awanin ti bibiyang ko kinkuha na. Awan dito ni Gilbert, gabutad da iti sidong ti Amasuna. Awanin ti Amasuna. Napanan nan? Nagsubli ti bantay. Kadi, kaya balubos yung nagsubli. Naruang kanumat, ibang bantay sunan. Ayun ang ni Gilbert. Hampir salud-suda ka nang interesado. Data ka di lang, tipadamag mo, kumpadre. Busy ak eh. Nagbakasyon ni Gilbert, J. Lucosor. Ket? Mailo ka na kiti parents na. Kumadre, pakawanan lang ko man ni kumpadre. Si papakawanak ba't kakawanak yan? Ngayon na saan na nga maaramid tibilin ko? Saan ko nga umawat pa eh? Give me another chance ko na. Ito sa baling nga chance basta matungpal lang ti kondisyon ko. Awanin di amo sa una. No, awanin di awanin. Ti amok, napadasan na eh. Nakalilisto lang aramidan na. Baka mangalaman sa baling amasunan. Iso nga nagawid. Tapno yuman nakaragiti parents na. Di problema na. Problema na kanyak. Tadi mo mat ka numaawat no saan nga resign sunat trabaho. Iso nga napanain nyo man karagiti parents na nga banag. Dakil di pamati na nga. Saan nga kayat ni daddy na, ni papang na.
Apay. Gabot iso ka lang ti anak nga nang tawid iti trabaho ti amana. Kumadre no kas pagarigan ta hangag resign ni Gilbert iti trabaho na. Di mo ka dinikan iti another chance. Tapno saktan na tumanen. Aging ka nga agtalin na iti kinasoldado na. Santol ta maikat ti panagatap ko. Panagduwa-duwa ken ko na. Ngam no, agawin dito, ikat sa aning nga soldado, kat pag tinulungan min ka negosyo mi, siguro, may kang isunat ti another chance. Sige, kumadre. Bari nga, no kaya't matlaan ni Gilbert ti ag-design. Kalpasan pa iti makalawas manong nami nagring ti cellphone ko ti asawa kong tumutawag. Ngam sa nga saktis kinasarita na. Oh, daddy ka lang nga daddy. Dahito ni daddy ni kasaritan ni. Oh, receiver, tas kataguni ah. Ini-speaker ko manong nami. Hello, hello daddy. Daddy, hindi mo nalisa dito yung mission daddy. Gawid ka na. Anak, talaga nga gawid ako. Indon kano dad, to na kano. Palubos na po, dakto diyan, indon bigat. Ay, nga, saan kanto na nga pumampanaw? Bareng ano, maawat na ko ni mamang mo, ni mamim. Ano nga maawat nga magbagam dad? At ang hamintak kalabasol ko kini mamim. Ha? Tabasol mo? Alakot, bautan na ka oh. Siyak din ako binaot na umat basol ko. Anak man nga naluko. Agawid akon. Kadwak da pa pa kini mama, dalulo kini lulam. Ano namin duwata ka pala nakita. Ano namin duwata nga si Marong ka ditoy. Adda ka dita ilokosor? Uwan anak. Kadwak to dalulo kini lulam. Tamailid daw ka. Sige, orayan kayo. Orayan na kayo, daddy. Agsalita kay kini, mami. Inyawat ka anak ko ti cellphone manong nemi. Hello? Hello, Andrea. Nadakam to na, ito nabigat, palubos na po. Kadwak na ba pa kini, mama? Tapi, tugot mo ida. Mailiw na ka nung kini Mona Lisa. Yung tugot ko ni, dapapakin ni mamatap, no? Katulungak ng mga ilolawag kang kati amin. Nga niya. Andrea, give me a chance. Another chance. Awanin si Amazona. Kahit di may sangay, panag-resign mo nga soldado, kadokto dapapakin ni mamang mga ilolawag kang ka. Saan ka nag-resign? No, saan ka nag-resign? Saan ka maawat? Laglaki pa mata. No, saan ka nag-resign na soldado, saan ka nga maawat? Dahil tatimbagak, iti asawak manong. Ngayon di adahan di kiti katugangak dito'y balay manon nemi kalpasan nga napanti ilid da kini Mona Lisa. Kinasarita tak di naganak kini Gilbert na narunod ti amana. Ang pagpakawanda manon nemi nun aramid man di anak da di kasjay. Sa takid tidawan nga kasunat another chance. Iti another chance si Sona papa, mama. Tawan damat ang karedya nga Amazona. Ngem, masapol nga resign. Agikat nga soldado. Dito kong orte kahit mga lawlawag kumaking kaya. Ubing paisuna kat karugrugso na nga dati serbisyo. Amo lakit kidawan hindi pa nag-resign na ipagpakasi makin ka. Ngem, arami din ng tumanin, papa. Napadasan na ni. Napadasan nan.
Kat dito di ka po no apay nga saan nanto ng aramid din. Gapot na dinakayat nga mapukaw na kayo nga ginan. Dinakayat nga marakrak ti pamilyayo. Iba't patig na kayo. Iso nga, awatan ko mga sangag sa inso na. Isublim ko mati dati ang panagtalak mo. It come to another chance. Kat nung ulitan ng tupay at agbabae, siyak tupayin, timang danog kang kuha. Siyak tupayin, timang ibilin kang nga saan mo nawawatan. Babaling ka di kaya. Sige pa. Saan nga resign? Ikakta na do chance. Awang nga itan di problema. O iyo. Papa, Mama, thank you. Thank you. Thank you, Andrea. Apeg luluwa ka. Sa langitan nga makita mo ti panagluwak sa kani. Kung naman awan tagluwang soldado. Agluwan tupay dagiti anghel. Siyak tukid din. Kanjak ton kayat nga garubos pwede kitiluham. Dajak ton aramiden tinaminsan nga panagkamalik. I'm very, very sorry. Sorry. Manong nemi naging rakop kami tinairut iti asawak na soldado. Kat naman pa saan nga tungpal nga resign sunam na o atakon ti amin manong. Nangaroon na lang aron din manong nemi di kinidaw na nga may destino matlang dito probinsya mi. Kat pinatkanda. Soldado matlang ti asawak manong nemi. Ngayon kaputa medyo natalnan ti lugar. Kanuruan na tangat attachment yan na kat balin na matagawid manong nemi no kasta nga dumteng tirabi nga saan nga nakadyuto. Kada damat tigadigundawin manong nemi nga umanak tulungan ito karinderya. Iti Mona Lisa's karinderya. Manong nemi adda pa lang ti asawa kiti serbisyo nga manggapon nga agretiro. Kada ito'y umay nga tawen palubos ti apo manong. Kada ito'y 2022. Isunton iti panagretiro na. Nadaan kami manon nemi ti talo nga bunga ni Gilbert Jr. nga adyan ni Mona Lisa. Kastamatan kinindayan nga burdok. Nga dagitoy manon nemi ket drakkeldan iso na laing ta awampay pamilya na. Nagkaadal da amin dagiti anak mi manon nemi ni Junior kahit na iditag soldado manon nemi. Saan ko pinalubusan? Diyan ka mo apay. Umanayin nga ti amayo, ti lang ti soldado ko na tadandani pa'y nagretiro. Awan pa'y asawa na kita anak mi, manong nemi, siguro, hinto nagretiro ti amada, sunto nga tamatan, iti panag-asawa ni Mona Lisa. Ni Mona Lisa, manong nemi nga may isang accountant, nga tinyam amo nga boyfriend na kada kami, may isa nga architect. Dahil ti pakasarita, manong name yagyaman ak unay ti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko mat, adamat na ibating nga adal, liliwak and pagsarmingan ti biyag, kalagiti padagatimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuhi nga rodagyam nga pagayam mo, Andrea.